Hey gorgeous! Welcome back to my channel. This is Xandra. And kung bago ko pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell down below para maging updated ka sa aking mga susunod na videos. May bagong labas na makeup collection ng Issy Co Cosmetics in collaboration with Alex Gonzaga. At syempre, itatry natin ito ngayon. But, hindi lahat ng shades ay matatry ko kasi syempre, hindi ko afford yung lahat ng shades na yon. So, yung shade na Babe lang yung aking pinili and itatry ko ngayon yon and isaswatch ko sa akin. And let's see kung magiging effective ba to sa akin or kung maganda yung kanyang kalalabasan sa akin. Yung binili kong collection ay yung nakabundle na with kasama siyang bag and also yung may kasamang salamin. So guys, unahin natin dun sa kanyang products na cream blush. And yung cream blush na to, meron siyang 5 shades which are the shades Fever, Scandal, Stunner, and Good Girl, and Femme Rose. So yung cream blush na kasama ng bundle na kinuha ko ay nakalagay dito ay yung shade na Fever. So, ito yung packaging niya, guys. Rose gold yung kanyang packaging. And, ayan. Ang elegant ng kanyang packaging. Classy, minimalist. And, basahin natin yung kiniklaim nitong cream blush ng Issy Co in collaboration with Alex Gonzaga. It's a silky, smooth blush with SPF 15 that gives an instantly rosy, youthful-looking glow. Delivering a long-lasting, blendable color, this cream blush is buildable to achieve the desired look. Gagamitin natin siya sa ating cheeks and also sa ating eyelids. Wow! Ang cute ng packaging niya. May nakalagay dito sa kanyang karton. Dito sa pagbukas mo, may nakalagay na Made for You. O, diba? Ang sweet. Yan. Ang classy ng kanyang packaging. Yan, minimalist lang siya. Kung ano yung nakalagay dito sa packaging na box, yun din yung nakalagay dito sa ilalim na sticker. So, be careful lang guys na pag binuksan kasi medyo parang nahirapan kong buksan yung pinaka ano niya dito. Kasi parang masyado siyang mahigpit. Ooh, soft lang siya. So, cream blush. Idadab ko siya sa aking cheeks. Let's see kung blendable. By the way guys, naka-powder foundation ako para makita kung talagang blendable siya even though naka-powder foundation na ako. And, guys, tama siya. It's buildable and blendable. So, medyo gawin natin parang drunk blush. Pero guys, promise, hindi siya harsh. In personal, hindi siya harsh. And, ayan. Natural looking lang itong ating blush on. So far, so good. Ang ganda nitong cream blush na to. Hindi siya ma-oily even though naka-foundation ka na't lahat-lahat. And, ayan. Ang ganda niya. Siguro kung hindi ako naka-foundation or parang, ayan, fresh skin lang, glowing skin, siguro ang ganda rin nito. Talagang bare skin ka lang, diba? Wow, ang cute. Fresh lang. Ang ganda. Lakas maka-fresh. By the way guys, huwag kayong mag-alala. Kahit cream blush ito, hindi siya ma-oily. Promise. Kasi ako oily skin. I have an oily skin. Pero, as you can see guys, hindi siya nagiging oily sa akin. Hindi oily yung dating niya. Yung pagka-cream niya. And, actually, nagiging powdery siya. I can recommend this cream blush. Nasulit na siya for the price of 349 pesos guys. Meron na kayo magagamit as an eyeshadow for everyday look. O diba, lalo na ngayon, naka-mask lang tayo. It's worth it guys. Magagamit nyo tong cream blush na to bilang eyeshadow and also as a blush on, syempre. Let's move forward sa next product nila at ito ay yung kanilang highlighter slim stick. Guys, ito yung packaging ng kanilang highlighter slim stick. And same with the packaging of the cream blush. Ganun din siya. Rose gold din siya. Ayan, wala naman siyang something sa loob ng box. And it's just simple as this. Nakalagay dito sa kanyang packaging ay highlighter slim stick.
Issy Co. Okay. So, madali siyang tanggalin, guys. Yan, guys. Ito yung kanilang highlighter stick. And we'll see kung gano'ng kahaba itong highlighter stick. Actually, natatakot ako ilabas lahat ng product. Pero, syempre, kailangan natin ipakita kung gano'n siya karami. Okay, guys. Todo na ito. Todo na itong kanyang length. And, yan. And for the price of 329 pesos, ito yung amount na makukuha mo dito sa highlighter stick nila. By the way, guys, yung highlighter stick nila, it comes with 3 shades. The Stellar, and Cosmic, and Celestial. And yung kasama doon sa bundle na binili ko na shade na Babe, ay itong shade na Celestial. Tingnan natin kung blinding siya, guys. As you can see, guys, may shine siya, pero subtle lang talaga yung pinaka-highlighter niya, yung pagka-highlight niya, and hindi siya ganun ka-blinding. Tinapos ko lang yung pag-apply nitong highlighter stick sa mga areas na gusto kong lagyan nitong highlighter na to. I can recommend this highlighter stick na to when you're traveling, and yun naman talaga kasi yung purpose nila. Gusto nila maging travel-friendly, and pwede mong ilagay sa bulsa mo or sa bag mo itong highlighter stick na to, or kung mag-retouch ka ng yung highlighter, maganda tong highlighter stick na to. Kung ganun yung purpose nyo, kung bakit nyo gustong bilhin itong highlighter stick nila. Let's proceed sa aking favorite part, yung paglalagay ng ang lipstick, and yung itatry na natin ngayon yung lip mousse, and it costs 399 pesos, and makikita natin kung worth it ba talaga tong 399 pesos na lip mousse nila. Yung lip mousse na nilabas nila ay merong 5 shades, and these shades are yung Private, Smoke Blush, Rose Brown, Fiancé, Rom-Com, and yung shade nga na napili ko ay ito yung Babe. So, yan guys. The same with the highlighter stick. Ganun din yung packaging nila. Rose golden. And nakalagay naman dito ay yung lip mousse. Oh. So, itong lip mousse nila, unlike dun sa highlighter stick na walang plastic wrapper, itong lip mousse nila ay merong plastic wrapper. So, yan guys. So, it's a frosted bottle. Talagang gusto ko yung packaging nila, guys, in fairness. Kasi, mahilig ako doon sa mga ang packaging ay minimalist. So, without further ado, excited na akong makita yung swatch nito. Kasi medyo kinakabahan talaga ako, guys. Napansin ko sa kanyang doe foot applicator ay flat yung pinaka-applicator niya and clear yung pinaka-handle nitong kanyang doe foot applicator. Ang smooth niya i-glide sa lips. Yun guys, tinapos ko lang yung pag-apply nitong lip mousse sa aking lips. And itong shade na Babe na to ay okay lang din naman sa akin. Nag-complement siya dun sa cream blush. I think okay siyang suotin itong shade na Babe na to, na lip mousse na to, kapag ka naka-foundation ako and naka-eyes ako. At meron akong eyeshadow sa mata ko. Yung shade niya ay it's close to parang nude pink, peachy pink siya. Nude peachy pink. Itong shade na Babe na to. And for me, guys, nagustuhan ko siyang shade na to. Dun sa formula niya, lightweight siya, guys. Lightweight siya. Hindi mo masyado mararamdaman na meron kang lipstick, pero nandun pa rin yung pinaka-feeling na meron kang lipstick, na meron kang lip product sa lips mo. For the price of 399 pesos dito sa lip mousse na to, meron siyang 4.5 ml. And I think, medyo may pagka-pricey nga siya kung tutuusin talaga. Pero I think it's reasonable kasi knowing na ingredients na meron siyang SPF 15, rosehip oil, and also it has vitamin E. And talagang yung formula niya ang ganda dahil soft lang siya i-glide sa lips. Ang smooth, ang soft niya. So, I can say na give it a try, guys. Give it a try. And also, yun nga, yung ibang shades nitong lip mousse nila.
masasabi ko dito sa Issy Co Cosmetics in collaboration with Alex Gonzaga. And I think second time na nila to na nakipag-collaborate sila kay Alex Gonzaga. And hindi ko kasi na-try yung before na collection nila. 3 products na nilabas nila. Na ito nga, itong lip mousse, itong highlighter stick, and also yung cream blush. I can say, pagka-pricey talaga itong mga products nila. Kasi kung tutuusin, kung hindi siya naka-bundle, na wala siyang bag, and wala din siyang mirror, siguro magdadalawang isip pa ako na kung bibilin ko ba itong lahat na to, kung itatry ko ba silang lahat. Pero yun nga, luckily, na meron silang bundle, merong limited edition, itong Issy Co Cosmetics in collaboration with Alex Gonzaga. So, ginrab ko na yung opportunity na yun. Para matest naman, diba? Kahit isang shade lang. Dito sa experience ko, dito sa cream blush na to, I can say na maganda talaga tong cream blush nila. And it's multi-use dahil nga nakalagay, kiniklaim din niya na pwede din siya sa eyes. And yun nga, blush on. And also yun, pwede din siya sa lips. Pero hindi ko na siya tinry sa lips ko since meron nga silang lip mousse. I really like this product. I really like this cream blush na meron ang Issy Co Cosmetics na kinolaborate kay Alex Gonzaga. And hindi ako nagsisi dun sa shade na nakuha ko dahil, ayun nga, it is in the shade of Fever and lakas niya maka-fresh, guys. Sobrang lakas niya maka-fresh. And siguro kung nakikita niyo ang personal ngayon, talaga na-achieve yung gusto ni Alex Gonzaga dito sa kanyang collaboration sa Issy Co na yung gandang artista lang na lakas maka-fresh. For the highlighter stick, dito medyo ako nag-alangan when I'm trying this sa aking cheekbone. Kailangan mo talaga damihan yung pag-apply ng product na ito. And it's ideal para lang sa mga maliliit na areas ng ating face na yung usually nilalagyan natin dito sa ating nose line, dito sa ating cupid bow, tapos dito sa ating inner corner ng eyes natin. And yun nga, nasabi ko na rin na it's travel friendly, guys. So ito talaga yung purpose, feeling ko itong purpose din nitong highlighter stick na to na para pwede mo siya ibulsa, para pwede mo siya ilagay sa bag mo for retouch, ganun ng highlighter. Pero when it comes to putting it on your cheekbones, na kung gusto mo blinding effect talaga, baka maubos mo na yung product na to, kakalagay mo dito dahil kung ang purpose mo lang dito lang sa cheekbones na to. So yun, ideal lang talaga siya dito sa ating mga smaller parts, smaller areas ng ating face na gusto nating lagyan itong highlighter na to. So, let's proceed again to this lip mousse. Kinabahan ako sa shade na to kasi nga knowing na for lighter shade lang pala itong Babe na to, na shade na to. Pero, as you can see, guys, lakas na maka-fresh. Nag-complement siya dito sa aking cream blush na nilagay sa aking cheeks and sa aking eyelids as an eyeshadow. So, masasabi ko talaga, guys, na overall, for overall look, and kung nakikita niyo ako sa personal ngayon, kung nakita niyo ako sa personal ngayon, yung nagawa kong look na to, naging fresh talaga yung kinalabasan nitong pinaka-aking final look na nagawa ko dito sa collection ng Issy Co Cosmetics in collaboration with Alex Gonzaga. So far, so good. Ang pinaka-favorite ko dito sa 3 products na inilabas ng Issy Co Cosmetics in collaboration with Alex Gonzaga, syempre, itong cream blush. Bakit? Kasi alam niyo naman, ayan, multi-use siya and talagang worth it itong pagkabili ko nitong cream blush na to dahil ang ganda, lakas niya maka-fresh. And that's it para sa aking final thoughts dito sa bagong makeup collection ng Issy Co in collaboration with Alex Gonzaga. I hope you enjoyed this video, and if you like this video, give me a thumbs up and don't forget to subscribe and click the notification bell down below para maging updated ka pa sa aking mga susunod na videos. See you soon on my next vlogs and stay safe, guys. God bless you. Bye!